Hello! Welcome back to my channel, Tipsy Night. For today's video, gagawa na naman tayo ng isang tipid na ulam. Recycled lang ito guys. Kailangan natin magtipid-tipid. Sa panahon ngayon, mahal ang bilihin, mahal ang gulay, mahal ang karne. So ayan guys, madali lang gawin ito. Try nyo ito, masarap siya. Sulit. Okay? So, umpisa na tayo. Paggisa muna tayo ng sibuyas at bawang. Yan ang aking mantika ay may tubig-tubig kaya tumatalsik. Isang kutsa ang sibuyas at bawang. Ayan, huwag masyadong malakas ang apoy para hindi masunog ang ating bawang. Hindi mapait. Pag nasunog ang bawang, mapait ang ating niluluto. Okay, ilagay na rin natin ang ampalaya. Ayan. Ayan guys, sundan nyo na lang yung video. Kasi ang ingay-ingay dito sa amin, sa kalsada. Maingay ang motor at mga asong kumakahol. Okay, so ayan. Sundan nyo na lang to guys. And then, enjoy.
ka ng Bicol. Bicol Express with Ampalaya.